sa inyo. Ayan. Nagre-repair lang. Nagre-repair. Ayan. Nire-repair lang namin tong kwarto ng aming apo. Ayan. Palit kami na pamako ng kisame. Lapis. Ayan. Ayan, meron pa naman tayong isang malaki. Ayan. Konting pamako na lang, tapos yung plywood na ilalagay namin. Yan si Bossrenz ang taga-hawak, taga-abot. Yan. Taga-abot lang ako dito ngayon. Ilalagay na namin ang kisame. Binabalik din namin yung plywood. Binabalik din namin yung dating plywood. Yung pamakuan lang naman ng abulok. Okay. Time check. 4 o'clock. Yan. Malaman kung matatapos o hindi. Si Bossrenz, taga-ilaw dahil madilim. Taga-flashlight. Ayan guys, hindi namin nadali ngayong maghapon. Bukas na lang ulit. Ayan. Abang-abang na lang ulit kayo bukas, guys. Ayan. Madilim na tsaka masakit na ang aking bewang. See you na lang bukas. Good morning guys. Ayan, itutuloy na namin uli yung aming ginagawang di natapos kahapon. Ayan. Huwag lumabas ha. Paano sa akin? Ayan, dahil ano na lang, plywood na lang kakawin namin, plywood. Medyo madilim nga lang at wala pang ilaw. Ayan. Mamaya na lang ulit kung anong kaganapang mangyayari ngayong araw na ito. Bye-bye. Okay. Hey! Pahiga. Patay na di. Baka ko lang pinapokus mo yung, dito na lang tayo.
Okay na? Magkita mo na natin. Para bigyan mo natin. Kita ko lang siya. Kita mo? Ay, Ay, bahala. Okay, sige. wala namang gitna niya. Okay. Magpuputol muna tayo ng plywood. Para sa panabi. Init. Kaya na guys, ang nakaubat ako mainit. Okay. Hindi ko kasi rin. Oo. Balik, alalayan mo na lang ito. Ay, mahirap ko lang sa gamit guys. Taga-taga lang. Wala pang bayad ng labor.
tsaga. Sabi nga nila, pag walang tsaga, wala sinigang. Woo! Kaya tulog pa si Bossrenz eh. Walang nag-aawak. Ang init. Coffee mate na mainit. Sana guys. Oh, sorry. Again. Guys, yan. Papako na lang. Mamaya na ulit. And guys, dalawang tabi na lang ang kulang. Dadali na namin. Ayan nga. Dalawang tabi na lang. Ayan. May ilaw na rin. Ayan, ikabitan ko na rin ang ilaw. Dalawang tabi na lang. Masama. Ayan. Guys, kapraso na lang. Ayan. Kahit na yun na. So, okay na rito. Ayan. Ayan, lalagyan na lang ng liston. Pag may budget na ulit. Ayan. Lalagyan natin ng liston sa gilid. Okay na. Konting kembot na lang. Ayan. Tapos na rin. 2 araw namin ginawa. Ayan guys, tapos na. Ayun. Ang susunod namin gagawin ay general cleaning para magbalik yung mga gamit. Ayan. Ay, baklas ang tapos. Babaklas na ang damyo. Ayan.
safe na yung apo ko. Klaseng time ng aligamyo para may labas. Guys. Tapos na rin tong pagre-repair ng kisame ng kwarto ng aking apo. Ayan. Naibalik na rin namin uli yung mga gamit. Ayan. Hindi ko na nga lang na-videohan dahil walang hahawak ng aking cellphone. Kaya ayan. Ayan. Naibalik na uli yung mga gamit. Ayan. Kompleto na. Kaya eto. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like and share para lagi kayong updated sa aking channel. Yan. At kung anong pang magiging mga kaganapan. Yan. Bye-bye po. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. Bye-bye. Ito po si Yotig59 TV ay nagsabi, I love you very much. Bye-bye.